Bakit ganun? Hi guys! Welcome to another video. This is your Ate Mitch, and in today's video, we will be reviewing side by side the Nature Republic gel and this Jeju Aloe Eyes. Bago ang lahat pala, ayusin ko muna yung hair ko guys. So pagpasensyahan na ang malapad na noo. And eto na. So, I've been using this Nature Republic Aloe Vera Soothing Gel ng matagal-tagal na din. And, okay siya sa akin. Kasi, bago pala ang lahat, for reference lang, I have oily skin and nakatulong talaga tong aloe vera gel para makontrol yung oiliness ng aking skin. So, ito yung aloe vera gel. So, nakailang purchase na rin ako nito. And, ginagamit ko siya mas madalas sa gabi. So, ganito yung itsura niya. Nasa gel form siya. And, ngayon, dahil ni-rave ni Miss Ann Klutz, hindi syempre ako nagpahuli, ang inyong ate. Diba? Sugod ako sa Watsons. And guys, maniwala kayo't sa hindi, iisa na lang to sa Watsons. Talagang ni-rave siya ng public dahil dun sa review ni Miss Ann Klutz. So, buti nakaabot pa ako. And as you can see, nakasil pa siya. Yan, it's Jeju Aloe Eyes Aloe Soothing Gel Lotion from Fresh Skin Lab. So, nasa tub din siya. And, ganyan yung itsura niya. Sealed siya. Tapos, yung ingredients niya nandyan. Tapos, yun, nakalagay na from Korea siya. And, ang content nung Nature Republic Gel, nung ito, and itong Jeju Aloe Eyes is parehas lang. Parehas silang 300 ml. So, try natin. First time ko guys na i-open to. Kasi balita ko nga out of stock na siya sa lahat ng Watsons and even sa website ng Watsons. Wala na rin siyang stock. So, buti nakaabot pa ako ng isa. Isa na lang talaga yung nasa counter. So, ginrab ko na siya. So, bago tayo mag-start guys, nilinis ko na yung hands ko. Pero mag-alcohol tayo just to sanitize. Kasi hawakan natin yung face natin. And, pasensya na. Ito yung bare face ko. Maraming mga blemishes. Kasi, malapit na naman ang period. And, alam nyo naman, pag mainit, nagre-react yung skin ko. So, ito na siya. Open na natin para makita natin ang kanyang itsura. So, same din siya nung Nature Republic na merong cover. And, open natin. Oh. Okay. Ayan. So, in lotion form siya. Oops, na rin, ganun din, parang gel siya. Ang difference lang niya is yung Nature Republic in form ng gel, and ito naman, lotion siya kasi white yung color niya. Pero parang ganun din yung consistency niya guys. Parang halos same lang nung aloe vera gel ng Nature Republic. Tapos, ang gawin natin, si Jeju ng Skin Lab, apply ko siya dito sa right side of my face. Tapos, si Nature Republic dito ko naman i-apply. Tapos, papakaramdaman natin kung anong feeling. By the way, ito guys, parehas, nilagay ko sa ref. So, ref, dun sa ibaba lang guys hindi sa freezer. Kasi baka mag-yellow pag sa freezer. Dun lang sa ibaba.
Yan, start na tayo. Unahin muna natin si... Alin unahin ko, guys? Unahin natin si Nature Republic. So, akin naman to, kaya okay lang na kakamayin ko na siya. Ayan. So, play natin siya. Itong Nature Republic Gel, matagal ko na siyang ginagamit. Pero, nag-stop nga ako dahil nag-try ako ng ibang product. Pero, maganda siya sa akin, guys. Kaya lang, most of the time, ginagamit ko siya sa gabi. Parang, as, sleeping mask. Kasi, pagka morning, nahihirapan ako mag-apply ng makeup dahil hindi siya kumakapit. Ayan. So, half lang ng face. Ang lamig niya, kaya ang sarap i-apply. Lalo na sa panahon ngayon na mainit, summer na. Refreshing yung pakiramdam niya. So, malamig ang feeling niya. And, pag in-apply sa skin, parang watery na siya. Na may pagkakonting stickiness. Yan. So, tapos na-apply ko na siya. Dito naman sa half ng face ko, apply natin si Jeju Aloe Eyes. Dito na lang yung kukunin ko kasi sayang naman. Yan. Wow, sarap. Ang lamig. Kakaiba yung smell niya. And tama yung nakalagay sa label niya na may cooling effect kasi parang maanghang siya sa eyes. Pag nag-apply ka pala nito, guys, medyo mo sa eyes kasi maanghang. Naku, naglagay pa naman ako dito. Ayan. So, same din. Okay. So, konti lang. Na-cover naman na niya yung buong face ko. Tapos, ayan na. Na-apply ko na siya pareho. So, again, ito yung sa Nature Republic and ito yung sa Skin Lab. So, habang nagpapatuyo tayo, papatuyuin muna natin siya ng konti. I-discuss ko lang yung scent niya. Si Nature Republic, yung scent niya, aloe vera na aloe vera talaga. And, ano ba yun? Nakain. Si Skin Lab, wala siyang smell masyado pag ganyan lang. Unlike tong si Nature Republic. Pero itong si Skin Lab, parang meron siyang may pagka-perfume yung scent niya. Niisip ko kasi kung ano yung kaparehas niya. Kasi may kakaiba siyang amoy. Parang, amoy bulaklak. Unlike ito, si Nature Republic, unang ganun mo pa lang, alam mo na amoy aloe vera siya. Distinct yung smell ng aloe vera. Unlike tong kay Jeju na parang perfumed. Oo, parang perfumed. Ayan, nalagyan ako sa nose. Parang perfumed yung kanyang, yung lotion niya. Pero, both naman is okay. Pero, sa akin, pagdating sa scent, parang mas bet ko si Nature Republic. Kasi parang, mas, siya, soothing sa ilong. Alam mo yun, yung parang, pag inamoy mo siya, relaxing na talaga. Ito kasi, medyo may pagka-perfumey. Tama ba yung term ko? Perfumey yung scent niya. Oh,
Meron talaga eh. Ilang beses ko nang inamoy to confirm. Ayan, so medyo dry na siya. Sa stickiness, guys, parang parehas lang siya. Kasi, ayun, no. So, I think, same to ng aloe vera gel na pag ginamit mo before makeup, parang feeling ko magbubuo-buo yung makeup mo. Kasi, oh, parehas siya eh. May laban. Alam mo yun, lumalaban sa kamay ko. May lagkit factor. Tapos, ang napansin ko kanina habang ina-apply ko, bukod dun sa kanilang refreshing na effect, si Jeju, meron siyang cooling effect na yung tipong medyo ano siya, hindi naman siya masakit sa balat, kaya lang parang may effect siya na parang nafe-feel mo na pumapasok siya sa pores mo. Meron parang tingling effect na nararamdaman mo siya. Si aloe vera gel, parang wala namang ganung effect sa akin. Ewan ko sa iba na user na rin ng ng aloe vera gel, pero sa akin ganun, wala naman ako nararamdaman sa kanya. Pero masarap siya na both, masarap siya pag nilagay sa ref kasi malamig siya sa face. Ayan, so tingnan natin. Parehas talaga siya, guys, na na parang sticky ang finish niya sa face. So, sa tingin ko, guys, parehas din siya na maganda kapag sa gabi mo ilalagay. Sa morning kasi, pwede rin, pero hindi kayo mag-a-apply ng makeup kasi feeling ko hindi magi-stick or mag-stick man pero magbubuo-buo yung makeup nyo. Kasi ganun yung experience ko dito sa Nature Republic. Kaya ang ginawa ko sa kanya, sa gabi ko na lang siya ginagamit, parang sleeping mask na lang. And by the way, guys, itong Nature Republic, mas nire-recommend ko siya, guys, for oily skin. Kasi, siya eh, pag ginamit mo siya, medyo nagda-dry up yung skin mo. So, I think best siya for oily skin. Tapos, ito namang Jeju Aloe Eyes, I think it's also for oily skin based dun sa mga researches ko. Pero, yun nga, as I've said, hindi ko pa siya personally natatry. So, siguro i-update ko kayo dun sa in-depth review ko nitong Jeju Aloe Eyes. So, ngayon guys, na dry na yung aking skin dun sa nilagay nating mga aloe vera gel, ang masasabi ko lang, parang mas nagustuhan ko pa rin si Nature's Republic aloe vera gel kaysa dito kay Jeju Aloe Eyes. Sorry to say, pero bakit ganun? Parang sobra-sobra yung expectation ko kay kay Aloe Eyes. Pero kasi nung natuyo siya, alam mo yun yung ramdam mo na parang dito kay Nature's Republic, ramdam mo na may parang film na pag tinouch mo, parang siya, makinis. Parang merong film na nakalagay sa mukha mo na pag ginanyan mo, soft yung skin mo sa feeling mo. Pero dito kay aloe vera kay Jeju Eyes, parang wala, parang ramdam ko pa rin yung bumps dun sa face ko. Oh, bakit ganun? Parang hindi niya na-meet yung expectations ko. Sige guys, bigyan natin ng chance. Try ulit natin. Baka naman kasi kilala na nung skin ko si Nature's Republic aloe vera gel. Kaya nakikisama na siya. Try natin. Tatry ko talaga siya for 2 weeks. Tapos gawa ulit ako ng video kung ano yung effect niya sa skin ko. And
Abangan nyo yun guys ha. Ayun talaga oh. Pag ginanon mo siya, ramdam mo na ito parang may film yung face mo, na parang na hindi man natanggal, pero parang alam mo yun, yung nahupa niya yung mga nagagalit na mga bumps ko dyan. Ito, same pa rin yung texture niya before ko siya ilagay. So, yun guys. Ewan ko ha. Pero, sige. Let's try. Tingnan natin kung after 2 weeks, mababago ang aking first impression nung Jeju Aloe Eyes. By the way, this is 199 I think. O 195. Basta parang ganung range. And, ito namang aloe vera gel is 250. 200 to 250 pesos. Nabili ko siya sa Nature's Republic. Meron siyang mga boutique o mga stores inside malls. Tapos, si Fresh Skin Lab, nabili ko siya sa Watsons. So, meron din siya sa SM. Mga Watsons na store. Yung physical store ng Watsons o kaya Watsons inside malls. Yan. Meron siya. Tapos, pwede rin yung i-order to online sa Watsons. Kaya lang, parang ngayon yata, madalas sold out siya. And si Nature's Republic naman, meron din siya available online. Pero, just be careful guys, kasi ang dami ngayon nagbebenta ng fake na Nature's Republic aloe vera gel. So, yun. Paalala lang. That's all for now guys. Please do like and subscribe kung hindi pa kayo nakasubscribe. And sana kahit papano may natutunan kayo or may naitulong ako sa inyo. So that's it guys. Thank you all for watching and see you on my next video. Bye!